Hoy, good morning, dear! May tatanong ako sa'yo. Hulaan mo kung magkano tong notebook na to. Hi dear! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay re-reviewhin natin itong Hobonichi Notebook. Disclaimer lang dear, Hobonichi pala yung tawag. Sorry naman. Again, yung brand nito ay Hobonichi. Actually, regalo to sa akin nung Christmas. Na-open ko na siya pero ngayon ko na siya itatry kasi nga binabala ko talaga siyang reviewin. So, December, September na ngayon, mga 9 months na, diba? Curious ako dito kasi sabi niya ay pwede daw yung watercolor dito at nung tinignan ko yung price, and magpo-post ako dito sa Facebook page natin. Tatanong ko kung sinong pwedeng ka-chat, 4:29 AM na. Hi dear, sinong pwedeng ka-video call ngayon? Gusto ko magtanong para may engagement tayo dito. Beke naman, as ito, wala pong load. Wait, si Janine. Mag-filter tayo dito. Hello po. Hi dear! Hello, ba't gising ka pa? Hello po. Papatulog pa lang po. May tatanong lang ako sa'yo. Hulaan mo kung magkano to. Itong notebook. Ito siya, Hobonichi Notebook. Alam mo yung brand? Hindi ko po kilala eh. Nagkakaroon ng filter yung notebook eh na. Hulaan mo lang kung magkano. Siguro po kasi mukhang nagtatanong po kayo kung ano eh. Mga 500 plus po. Ano po? Mga Ang tamang sagot ay 900 pesos. 900 pesos. Ay, ang sayang, ang layo ng sagot mo. Buti na lang tinignan ko yung price kasi kung hindi ko tinignan, gagamitin ko to listahan naman kung ano-ano. Kaya, buti na lang. Dear, eto na yung Hobonichi. From here, nothing special sa packaging. Hindi siya nakabalot ng karton. Kaya na-expect ko na hindi siya ganun ka-pricey kasi kapag sa packaging, kapag bonggo yung packaging, ina-expect na natin na may bigat sa presyo. Bubuksan natin yan. Kailangan pa ba natin dito ng expensive sound? Wait nga, amoyin ko nga. Baka amoy mayaman. Wala. Simpleng, ganun lang din yung amoy. Nothing special din sa amoy. Ito ay medium yellow yung color. Ito parang burnt amber yata. Ayun yung side profile. Pagbubuksan natin, ayan. Wala din siya masyadong branding din talaga eh, no? Meron ditong blank space grid. Ang nipis niya, dear. Mas manipis pa siya sa bond paper. Para siya yung sa resibo. Mga 70 to 60 GSM to. Parang kasing nipis ng yung papel sa mga nagtetest tayo. Yung color gray, yung newsprint, ganon. And super smooth. Tas may iba't ibang color din ng page. Ito, meron tayong ulit, violet, and then green, meron tayong blue, at itong red. Wait nga, basahin ko nga yung mga ano dito. 3.7mm graph, yung paper, yung maliliit na yan. Sabi daw ay 288 page to. Susubukan kong bilangin. Red page lang. So, 36 times 4 is 144 sheets. Oo nga pala. Nalito ako. Kasi diba yung pag page 1, tapos 2, 3. Okay. Tama naman pala. Sa likod nito, ayan, meron din siyang blank paper na cream yung color. Ngayon, dear, ay magsasayang tayo ng isa. Isang sheet na to ay nagkakahalaga ng 6.25 pesos. Ang gagawin ko ay itatry ko lahat ng mga pang-journal na currently na meron ako. Syempre, ang simula ay ito. Disclaimer lang, dear, hindi ako ganun kagalingan sa calligraphy. Coffee. Ito yung moment of truth. Tingnan natin kung magbi-bleed siya sa likod. Actually, ang ganda. Ang galing oh. Medyo tatagalan ko talaga. Yan. Medyo matagal na yun ah. Tignan natin. Wala pa rin talaga. Try natin to. Kunyari may pa-heart dyan. Ito, pentel pen to ah. Violet heart, di ba BTS? Mga violet dyan. Mga fusion na to eh. Tignan natin kung nag-bleed. Hindi pa rin.
Ito naman ay yung Stabilo. Ito kapag ginagamit ko sa normal na journal, nagbi-bleed siya. Kunyari may sanga-sanga dyan. And then, lagyan natin ng dahon-dahon. Parang feel ko hindi siya nabibleed. Kasi kapag ginagamit ko to, parang napupunit na yung papel. OMG. Walang ha. Ito na lang munang Unipin. Pangalan ko. Genelyn. Hindi ko sinusundan yung grid Wala pa rin siyang bleed. Try natin tong HBW Permanent Marker. Sandaga. Tignan natin. Ayan, ito medyo umano na siya. May na-transfer na dito ng kaunti. Itong marker, ano yung susulat ko? Star. Yan. Ito, hindi siya nabibleed. Ang sinabi sa akin ni Ate Myles na pwede daw to pang watercolor Itong blue, natin dyan. Yung sapat lang. Hindi naman ganun ka-watery. Sapat lang para makapag-load ng water. Lagyan natin ng violet. Okay. Natin ng red. Naging ano na siya dyan. Naging brown na natin red. Yan. Ay, orange pala yan. And tignan natin. Ayan. Hindi siya yung basa dito. Nagbabakal siya pero let's see kapag natuyo yan. Pero actually nagagalingan na ako dito. Ayun So, ito, yung ordinaryong bond paper. Scratch paper na lang to kasi nag-print test ako kanina. Mas makapal to dito, Tignan natin. Ayun siya. Ito yung sinasabi ko sa inyo na parang nabibleed through na siya dito. Kahit naka isang layer pa lang tayo. Ayun Pero sige, basain na rin natin to. Para may makita nyo. Ayan. Basa na yan And ito, 'di ba? Makikita nyo, ito parehas na basa pa ito Kaka-swatch lang natin yan. Ito makikita nyo na hindi siya nag-bleed. Ito ay parang lumabas na yung water dito. Ito yung sa bond paper at makikita nyo na yung medyo madami na rin yung kapag kinakaskas natin, nagkakaroon na siya yung naglilibag na yung paper. Ayan, makikita nyo. Kapag dito naman, kikis-kisin natin. Ayan. Hindi siya gaanong naglilibag. Dito tayo sa next. Ayan. Kinakaskas-kas natin pabalik-balik, pa circle-circle. Actually, masisira yung brush kapag ganito yung pag-ano nyo. Konti lang yung paglilibag niya at super tagal niya bago siya maglibag at yung maninipis na ganyan. Dahil sa inyo ay nagre-request kayo kapag nagdo-drawing tayo na hindi nyo makita. Ang gagamitin ko ay itong Brute Funer 143. Alam nyo ba na available to sa Shopee shop natin? Yung per piece for only 29 pesos per piece. Sana makita nyo. Kasi kapag pencil ang ginagamit natin, hindi ko makita. Ito yung sa face niya. And hindi rin naman to tutorial lang face. Pero para makita nyo lang. Malay nyo gusto nyo gawin. Carry bells lang. Yan. Yung shape ng mukha niya. Ano yung gagawin natin mukha at pa front view. Unahin ko muna to sa nose. Kasi kapag sa sketching, laging super gaang lang talaga ng ginagawa natin dun para madaling mabura. Yung sa nose niya. Tapos, diba, nag-tutorial ako ng for beginners, sabi ko. Na-carried away ako. Ayun, patong nang ulit ako ng patong ng layer. Ang gagawin pala natin dito ay isang eye lang yung nakikita. Ganyan. Yan. Diyan. And then, dito yung isang eye. Medyo lakihan natin. Ang ginagawa ko sa style na ano natin ay bigger eyes. And then, maliit lang yung nose. Ganyan siya. Yung pupil. Lagyan natin ng waterline. And then, konting eyebrow. Tapos, pilik mata. Okay.
Oh, mamaya na yung ano dyan. Details. And then sa lips, dito tayo. Yung lips niya. Wala tayong pababa dyan. And dito. And ganito pala yung lips na inaano ko. Kasi medyo paganto yung lips ko. Lagi kong tinitingnan. Medyo palm siya yan. Tapos liitan na lang natin to. Yung chin. Pa jawline. Lagyan natin ng konting shape. Tapos burahin natin to. Ang first na gagawin natin ay etong fleshy. Lagyan natin dyan para sa base layer. And then, lalagyan natin ng yellow ochre para ma-tone down. Konting sienna. Tapos, lagyan na natin dito sa skin niya. Pag ganyan. Easy lang talaga to. Ito na yung pinaka-easy talaga. Hindi na ako masyadong magpapatong ng layer kasi nga super nipis na tong paper natin. At first time natin nagagamitin. Kaya let's see kung makakapagpatong talaga tayo dito sa paper na to. Medyo maano yung outline ko dito para hindi na ako magpapatong nga ng yung hindi ako masyadong maglalagay ng more depth dito sa painting. Hayaan ko na lang yung outline na mag-define ng mga features niya. Yan. First layer pa lang yan And then, habang di pa siya tuyo, itong sienna, nalagyan ko nitong burnt umber. Lagyan ko ng konti ito. Sa eyelid niya. Pati dito sa sclera. Okay, tapos dito sa ano niya, lalagyan ko na lang ng violet. Violet and then blue. Kunyari galaxy kasi naiisip ko dito dito sa mata niya. Tapos sa hair din niya galaxy Naisip ko. Siyempre, lagyan natin ng red palibot ng mata niya. Yung eyeliner. Sa lips, super red yung bet ko dyan. Lagay tayo ng red. Dito. Sa pa-inner. And then, i-spread natin. Para Korean look. Nag-i-spread. Yung may gradient yung sa lips nila. Lagyan natin ng konting pinkish yung nose. And then yung eyes. Pinkish lang din dyan. And ilalim ng dito sa eyebag, ma-pinkish. Yung eyebrow niya, gagawin ko na lang na reddish din. Reddish brown. Okay. Kuha ako nitong brush na to, yung malaki. Lagay tayo dyan ng brown. And ano lang to, super subtle lang. Tapos malaking stroke to, big stroke ng hair niya. Hair lang siya dyan. Big stroke dyan. Different shades ng brown at variation. Kabila din. Hindi pa tuyo yung sa brush ko yung sa first layer sa skin.
Pero since yung relax artwork lang. Yan. And hindi naman kasi to paper for painting talaga. Natatempt nga akong lagyan pa talaga ng layer eh. Kaya ang gagamitin ko na lang pang lagay pa ng more details ay color pencil. Define natin tong hair niya. Saka nagbakal na din yung paper. Dapat pala color brown na lang to. Kasi ang dapat na gagawin ko sa hair ay galaxy. Kaya ginawa kong parang galaxy yung sa eyes niya. Regarding sa Hobonichi, nabasa ko sa website na divided into 4 colors para ma-separate natin into several themes or use the colors as a way to more easily find old entries. May paganyan eklabo talaga. Yung thoughts ko about sa Hobonichi, actually surprise ako kahit na manipis yung paper, kinaya niya yung watercolor na nilagay natin. Hindi tumago sa next page pero nagbakel yung paper since manipis nga siya at hindi natin nilagyan ng tape yung edges. Pero disclaimer lang dear, ito ay made for journaling at alam naman natin na not made for heavy painting gamit ang watercolor. Kaya hinay-hinay lang din tayo. Sinubukan ko lang talaga mag-painting para ma-maximize natin yung ability ng paper which is na-handle naman niya kahit papaano. Ang smooth ng texture, kaya ang sarap magsulat. Nakakaganang magsulat. Ang napansin ko pa, kapag finilip mo yung page, hindi umaangat yung na-flip mo na, which is very convenient. Kasi 'di ba medyo nakakainis minsan yung pagtaas ng kaunti yung paper, yung babalik siya. Finilip mo na nga, babalik pa eh. Pagdating sa price, honestly, namamahalan talaga ako eh. Pero, kung iisipin yung quality, for me, all in all, worth it na rin eh. Ito na yung painting natin ng close-up. 1 to 3 layers ako dito. And then, kapag yung sa likod niyan, ayan, 'di ba? Hindi siya nag-bleed dito sa next page. Pero nalukot nga lang siya kasi nga super nipis. Dear, halos lahat ng gagamitin natin dito ay binigay ni Ate Myles. Napaka-generous niya talaga. Nag-chat pa nga siya sa akin na kung gusto ko pa daw ba, bibigyan pa niya ako, magpapadala pa siya. Sabi ko, hindi na muna. Kasi hindi ako makapag-dedicate hindi makakapag-devote talaga ng time sa journaling. I-follow nyo yung Instagram ni Ate Myles. Always in pajamas. Ang ganda din ng mga design na ginagawa niya sa journal niya. Addicted ako dito sa niya, Yan. Ang cute. And then sinabi ko kay Ate Myles na nagustuhan ko yung quality, ang ganda. Tapos sabi niya may cover pa daw to kaso mas mahal daw. Huwag niyo ismulin na sobrang nipis niya. To be honest, marirecommend ko siya sa mga nagjo-journal talaga, yung nagjo-journal na nagwa-watercolor, yung dedicated talaga sa journaling. Tulog ka na. Ano? Picture Ah, po sige, go. Taray! Thank you, dear. Paano to patayin? Wait lang, di ko alam patayin. Ay, nakita ko na. Bye-bye! Thank you!